Mayong adlaw mga Kasimanwa, welcome to another episode of What's Up Iloilo. I'm Tito Mike, your resident MPA. Kamusta kamutanan? I hope you're okay. I'm your Manong RG, ang inyong suki sa balita kag chismis. Kabay pa nga okay gid kamutanan, dear friends. Once again, this is Claudette, your tita of truth, serving real talk with a side of sass. Wait a minute. Wait. Oo naman. Ay, Napansin lang talaga ako. Parang Paskong-Pasko ngayong sa set. hindi. Di ba? We're wearing Christmas colors. Look at that. Yeah. At the same time, the flag kita. Abi, ano nga flag niyo? Mga viewers, naman ko tatuto ng flag niya. Well, sa bagay, Viewers, ano nga flag niyo? Italy pa talaga. Tama. Italy. Well, sa bagay, in less than 3 months, Pasko na. Yes. Okay? Kaya siguro naka-red and green tayo. What do you think, guys? Oo. Kayong dalawa. Ha? Ako lang naka-white. Ay, hindi dito, Mike. Hindi na Christmas special. May laini nga symbolism, subong ang colors ang bayo naton. Today, we're talking about red flags and Ooh. Ay, friendship. sadyahan. May sadyahan. Even work life. Yes. Let's see. So amo gali na. Abi ko makaroling na gid ta. Well, may kanta ba na yan? Okay. Yun na. Pero sige. Interesting niya. Red for stop, green for go. Daw traffic sign lang, di ba? Kulang ng yellow eh. Tawag na nag-yellow ko, no? So, since love season is all year round, no? Hindi ka lang pag-istoryahan ang mga heartbreak, kundi ang warning signs, healthy traits nga dapat bantayan. Kumbaga, sa love life, time to check kung ang ginahalinan sang kilig mo, red flag, Or green flag. Wala ka mo na nga Nagbaluhan, ito ba? Yo, how? No traffic light lang niya, mga Kasimanwa. Kung nagasunod ka mo sa amon nga mga episodes, makibot gid ka mo kung sino ay hanang green flag, dire kag red flag. Exactly. Pero Oo. before ka magdiretso sa tsikahan, okay, simple question, Anay. When you hear a term red flag, ano ang ginapaabot sa inyo nga huna-huna? Ako danay ma-define, sinin siguro no, sang red flag. Okay. Kay naka-red ako subong. Di ka A red flag is a warning sign that something might be unhealthy, Yes. toxic, or unsafe in a relationship. Whether romantic, friendship, family, or even work-related, it's usually a behavior, attitude, or habit that signals potential problems I agree. if ignored. Yeah. Ako naman, ang green kay feel kuya nga green. Gid kuya. Asa man nakakilala da sa akon, quiet lang. A green flag, on the other hand, is a positive sign that someone or something in the relationship is healthy, respectful, and supportive. So these are the traits that show emotional maturity, trustworthiness, and genuine care. Well, for me, red flag means something that looks small at first, pero actually it's very dangerous when ignored. Like if someone jokes about your insecurities, and yeah, it's not funny. It's actually disrespect and an insult. That's very true, Tito Mike daw. Ginabaliwala na lang nila ang comfort level mo ya kung amo na, no? Ako red flag gid kung ang isa ka tawo hindi kabalo mag-apologize properly. Instead of saying sorry, naga-reverse pa ang situation. Hapos mag-sorry. For me, yes. Tapos Ako man, hapos mag-sorry. So yeah, classic gaslighting moment, no? For me, a green flag is emotional maturity, actually. Someone who listens without judging and communicates clearly even during conflict. Correct. Hindi lang puro sweet talk. Yeah. Okay, sometimes honesty is the biggest green flag. Ang honesty na bala, nakita ko na permis sa wall mo. We must be honest, even others are not, no? Kay nga abala sa tanan nga core values. Ang honesty gid ang dumabudlay sa mga tao. Pero pinaka-importante na. Yes, Yeah, that's the most important ang mugid thing. ng pinaka-importante no sa aton nga kabuhi. Okay, sige, Tita Claudette, ma-share taguro sa real life red flag scenarios. Okay. Pero promise fun lang ni.
Wala personalay. Hindi lang ko mapikon. Okay. So, okay, sige, example. Kung every time na nag-chat ka, daw permi lang scene zone, pero active TikTok, do you think that's a sign of red flag? Yeah. Yes. Dahil syempre, naisin naman pala yung messages mo, sabay never reciprocate, sabay nakikita mo naman siya na nagpo-post. Na-learn ako bala, no, may na-learn ako sa akon nga BFF, nga ang imo na bala na, nga kung hindi ka bala gusto masinzone, i-press mo na siya tudo. Long press? Oo. Inaubra ko man na. Tingala ko naka-red kagid kay. Para nga, mabasahan mong iya nga text, tapos hindi ka mabalay nga na sinzone mo siya. Ba? Doon mo na May siya. itudlo ko sa inyo ang... Okay. Nga itudlo mo na iya sa ila? Parang nga, Juan, parang nga... Pag kung hindi... Kaya may mga messages, gid man, hindi worth it. Basta ko. Hindi ang aton diri subong nga istoryahan. Ina ba lang kung friend mo, or boyfriend mo, or abi mo, boyfriend mo, or girlfriend mo. Assuming ka da, nakibot ka lang yan nga, wala na siya yaga, sabat sa imo, that's ghosting. Is it green or is it a red flag? Bala, Yes, ghosting? of course. Ghosting, red flag. Pero Very red flag. Pero may mga nagasiling mga busy ako, pero gastorya gali sa ex niya. And then, yes, di ba? Big banner na gid na nga red, hindi lang flag. Actually, nakita ko man na siya sa Instagram. Wala gid sang busy nga tawo. Kay every time, uyat taman bala ang cellphone ta. Di bala? Tingaangang hindi kaya kasabat, hindi kaya ka-reply. So meaning kung hindi ka importante sa tawo nga ina, there's always a reason for that person not to reply or may reason gid siya nga hindi akapagsapakon. True, so, true. amo na siya isa ka sample sa mga red flags siguro. Pag kung kisa bala, hindi maghatag effort sa imo birthday, pero kabalo sang petsa sang NBA Finals. Ayun, ang sakit nun. Sakit nun. No? Priority check, hindi dapat, no? Kanami lang sa ginaistoryahan. Ano, nami kayo mag-istorya sina kay Tido, amo ng tiyempo mo. Sang tiyempo na mo na siguro do tuod. Magigaling wala to yung text api mo. May ala na to text sa time ta nga may mga wala pa no? Wala Hindi ko pa text, pero may arat beeper. Ano na siya? Mga May doktor na sa mga may beeper. Kaya mabutang na okay. sila 911. It means na 911, butang nila ang number. Sunod, matawag ka na pabalik sa payphone. Saan? Utang Dali. na tabo. Ambot lang Wala mo. ka pa nakaagi. Kaagi gani kuya telegrama. Naan. May nangaluyag sa akon, tapos ang sabat ko telegrama. Nagkanto ko sa may Post sa, office? hindi do may telegrama. Telegram place na sa. Place. Gaso nang sabat, ang sulat ko tuya, oo. Wow. So, mo na bala. Anyway. Wala pulo sa istoryahan. Tapos nga, bala sang simpo nga adto, wala pa ng ghosting nga word. Kaya wala man beeper, wala man ano. Amo na eh. So, on a serious note, these little things often reveal deeper issues, no? Like lack of respect or commitment. Ang red flag. How about you? Well, for me, ang red flag, well, we're just giving examples na sa mga naging red flag sa akon. I had this girlfriend before na magsasabi siya, can I go out with this guy because he's gonna pay for my hair, nails. Amo na, ang tamang nga mic, okay, go ahead. Nag-go man ako. Siguro red flag siya sa akin, pero ang ginubra ko man red flag man siya. Okay, why is he allowing me to It's a date someone tie. else? It's a Kaya, Para sa gin-share Green mo, flag. para sa gin-share mo, kay gin-allow mo siya kag wala ka nagselos. Red flag to nga gapabalo na to nga why ka gid man naluyag sa iya. ganun. Oo, yun Nanamdom yun siya mga Nanong yun siya. Ganun siya. Ganun? Yeah, you're just keeping her around because it makes you feel good nga ara siya. Pero wala ka gid man naluyag because you allowed her to be with, to date someone else. So that was a red flag sa part mo. Kag sa part niya man. Pero sa part mo gid
dapat yan away mo to siya. Okay, abebe. Tabang ko itong tabi nga yung mga audience. Ano Yes. ang top 3 Green green flags para sa inyo? And you can post your answers sa ating comment section. Para mabalaan mo na mo. Para syempre, para Actually, nasadyahan man ta magbayas sa asang ilang ang mga comments. Well, for green flags naman, ano naman sa inyo? What's a green flag to you guys? Green flag is making an effort, giving time. Ano pa gitang green flag? Nadumduman ko sa una, Friendster. Ay, testimonya, like ginabutangan ka testimonya, sunod tayo, di ba, ma-edit mo ang actual Lipat ako sa Friendster. sunod, pwede mo siya ibutang sa likod niya siya ang background. Kung ikaw ibutang sa background, siyempre, ako ang migo sa babae or siya ang migo. Oy, nakita ko ng mga Facebook. Sikat na ang Bilib ko, kita mo Facebook ya. Why? Green flag gid siya ya. Totoo. Kay gina-post gid yang iya nga. Hindi, ang iya nga balatsagon. Kung na-miss yang iya nubya, gina-post siya gid. Sino may green or red flag na? Sweet niya. Green na iya sa akon. For me, ano mabatsa? duwa ko, abi mo. Nga ako ng lalaki, mayo sa imo. Meaning, may obrahon siya nga malain. Ay, sorry. Last issue. So, siguro sa ako, para mabalance siguro ang energy, i-celebrate siguro ang mga green flags nga aton mabalaan kag aton youth. We think that it is a green flag, no? And So, when they respect your boundaries, ikaw green, no? Bilibin ko, Simon, no, kung may gasunod sang aton nga segment bala pag mga episodes, matingala sila nga nag-green kamay. bayluhan, like may bayo nga duwa. Sa lang nakuha akong mabayo. Palo sila nga hindi ka komportable sa isa ka topic, they stop and listen. So, muna siguro ang mag-celebrate sa isa ka green flag. Well, or kung kabalo mag-compromise. Hindi permi lang dapat sila lang masunod. Healthy relationship requires teamwork. You work together. And consistency. I like that word. Sunod, hindi lang Consistency. sweet. Kung gusto pabugal or kung may sala, usually, amo nang how we handle kung may sala ta, mapasweet-sweet ta sa nigaw or sa miguta. And then, kundi, genuinely, caring even on ordinary days. Yes, Diba? I like that. Wow, Gusto ko na. Daw ako gid na. Alam, Tito Mike. Wow. Ito siya gid man na. Nagabanaag ang pagka-green mo today. Yeah. Haba ng hair. Haba ng Diba? hair mo. So, amo na siya bala mga friends ko, no? May isalot ako, di ang ginatawag na pattern. Grabe man kung mag-analyze ng tao, overthinking gani. Ginalantaw ko na ang pattern ng tao. May ara man na iya nga dubot-buot, gali ka na imo, may ubrahon siya nga malain, tapos may buot-buot, may ubrang malain, Yes. So, kalabot man pila ka tuig nga pattern, kag naintindihan ko pattern yun. Wait lang. Pamati na di siya Wait lang. subong. Wait. So, you're talking Pattern. Yes, hindi yung sa experience mo gid gali na. So, can you expound on that? What happened? Hindi, ang pattern nga ginatawag is, dira mo makilala actually kung consistent nga green flag ang tao. Ano ni sa imo. nagapangaluyag si mo, naging kamo? What is it? Actually, wag ko kabalo kung naging kami. Paano na nag-green flag na karon mo eh? Actually, wag ko kabalo. Basta may pattern siya. Nga Mayo, Okay, anong green flag nga ginubra niya si mo? Mayo, ghosting. Anong green flag nga ginubra niya si mo? Anong green flag nga ginubra niya si mo? Sa subong nga nakabugtaw na ko do, wala gid siya maginubra nga green flag. Okay, you can say that Araw-araw love mo is pa na blind, no? wala Love is gid. blind, no? Oo. Whatever. Whatever. God, man, pero ang red flag, anong mga red flag nga ginubra niya si mo? Kamo eh. Like what? Hindi na yung pang-istorya. Okay, sige. Saka una pa ito nga chimp. Iiyak na yan! Iiyak na! Naidlaw ka sa iyahaw. Oy! Wala eh! Wala. Red flag! Wala. Wala. Itod. Wala, promise. Marupok ka ba lang? Yun! Exactly! Ayan ang Sige, gusto ko ngayon, no? basta. Marupok mo siya. Marupok ka sa abi mo. Ano kaya nga marupok ako? Kaya, balungan?
So, sa green flag naman, si Migahon, ma-update gid na siya. There's no time nga busy siya para sa akon. Maski kapoy na siya, mahambagin siya. Siyempre, ang mga tawagan na yun naman, Loves eh. Loves, ari na ko sa balay, patulog na ko. Amo na, very ano siya, she will let me know kung di-engage siya. So, green flag na sa akon. Shout out kay Isaiah. Shout out! Ano oras na dito subong sa Gingani, Sa Canada, Sa Canada. 4:30 Guys, look at this, LDR, so super green flag get. Okay, yes. In my case, I have this friend na very green flag siya, ma'am. Kay damo sa chances nga manuntos ang babayi, no? Pero ginpili iya nga hindi siya gusto niya man ang bayi, naluyag sa bayi. Gusto niya man ang bayi, naluyag sa bayi. Kapakita motibo ang babae sa iya, and they exchange a very good conversation. It's like they like each other. It's a mutual understanding for both of them. Pero siya wala yagin pursue gid yun ang babae, ginhulat niya ang babae nga tapos sa tanay ang mga obraho niya, nag-eskwela sa danay. Tapos until subong namin na yung situation. Pag very green flag kay one woman na gid siya. Nice. Wow. Malaki. Talagsa ka na lang makita sang... Gamay na lang gid man kami. Gamay na lang gid kami mga green flag. Gamay ka na lang, okay, tiara ka na sa edad, no? So, kung bata-bata ka pa, hindi lang ako sure. Pero sa totoo lang, no, pangabay gid ako yang nga damo patani nga bayi kag lalaki nga green flag. Kay abi mo ang pagka red flag na bala do nahimo nga fat. Ang mga lalaki bala kag mga babayi do nasadyahan sila ya mag-share kung gatinunto sila. Damo ila girls, damo ila chicks do it Like an accomplishment. grabe ang ila accomplishment, grabe ang sang ila nga ego, no? Pero tani kung ga-mature ka na bala, ma-realize mo man ina nga kung ga-mature, kung may maturity, hindi ina siya something to be proud of, no? Kay it just it tells you of your personality, of your being you. Ako na kagin nga klase tao. Ang wala na ako gina-pray nga tani damo ang tao subong nga chimpo kay kahapos nga daan mag-cheat. Wow. Oh, yeah. Coming from you, joke lang. Mini ako cheater. Gusto ko pa na. Sorry lang gid, no? Hindi, joke lang to ya. Well, yung mga reflection and takeaways, what do you, anong masasabi mo sa, like, your reflection and takeaways with this conversation? There's still hope. Okay. Yeah. Kung red ka man, may hope ka pa maging green. Okay? Hope gid ang sa subong nga chimpo ang ato na panguyatan nga ang tawo nagabag ko. I used to say na wala ko gahatag second chances, but no gali kay ang maturity subong sa mga tawo delayed. Yes. So dapat palawakon taman ang pinsar naton. But sa mga tawo naman nga red flag nga gusto mag-green flag, no? Tutuuro niyo na, no? Tutuuro niyo na nga kung gusto niyo magbago. Actually, Mike, sa talan nga episodes na gina-appreciate ko man ikaw mo kag sa mga sharings mo. Kay nakibot ko gani nga nag-green ka, no? Kag same man guro sa mga viewers naton. Na-appreciate ko ang mga tawo nga nagbago. Yes, ang appreciate ko ang tawo nga nagbago. Kag nagabago siya not only for the other person, not only for your girlfriend, but nagabago ka for yourself, no? Well, me personally, I'm not perfect also, but I learn and ginabag-o ko man ang lawas ko kay kung is adotam. Naman gid kuya ka Kamaldita? hindi ako maldita. Tsura ko lang na daw maldita.
Though, tamaan lang bala ka overthinking, ka over-analyze, and everything. Though, why pa ka-obra, iba nga tao sa sala daw, sala na. Yes. Kag siguro because of mga past experiences man naton nga nag-learn ka. gapangingaman ka lang bala. How nga daw hindi dapat maliwat sa imo and everything. Tama gid. Hindi lang ni para sa romantic relationships, no? Yes, hindi niya, we're not saying para lang niya sa romantic relationship. So, Even sa friendship, pwede man ni matabo. May red flag, green flag. Sa friendship is, kung may money involved na, paano? Yes. Budlay no? Gakaguba ang mga friendship. Yes. Tungkol sa money Una. involvement. Pulamaan ka, tapos hindi ka Gason mabayaran. pangad about shout out si mo no ya. Gamay lang gid to mga kandidat mo ni mo pa ko pagsabton kung ga text ko si mo ari mo ay. Even sa workmates mo, no? May, kung binabantagan ka, pero may toxicity, do red flag, green flag. Sanay sila to, pabaya, sila ya. Or family boundaries. No? Gusto taman niya mag-separate, no? Kag mag-pangita sa kung ano ang we think which is good for ourselves, no? And importante man nga may ara kita nga awareness kung ano ang sakto ang ginobra naton. Exactly good. And if you see a red flag, hindi ka dapat mag-guilty for choosing peace. Self-respect is the ultimate green flag. So, pag may red flag, if you shut them off or sabihin natin nga you make way na para maka-avoid sa ila, don't feel guilty about it. Well said, Tito Mike. So mga Kasimanwa, remember, know your worth, set your standards, and wave your green flags proudly. Kagday, kung may red flag ka na gani nakita, palagyo ka na. Kaya hindi mo na dapat, hindi ka dapat magstay. Ano, timo man, pinainto, timo. Tama, again. Pero dali lang antes kita magsira bala. Naluoy man ako na bala sa mga babae nga nagastay sa mga may red flag. Mga may red flags, may black eye, pero nag-stay man Japon, bala. Hindi, kay siguro, sila, biktiman sila sang narc, no? Mga narcissist. Gidya, kinanlan, buligan, tagidini, kung may nakilala kita nga mga biktima sa mga narcissist, no? Buligan, tagidini sila nga makagwa sila dira. Okay. Kay budlay gid na iya, that's forever na ara ka lang sa kahon nila. Well, sa mo na, like ang ginhambal mo pagina, may ara kami QR code. Kung gusto nyo mag-reach out sa amon, you can always just use that. And okay, well, that's it for today's episode of What's Up Iloilo. Stay kind, stay grounded. Okay. And before we end our podcast though, we would like to thank our sponsors. For smart digital solutions, look no further than Prime Off. When it comes to anything and everything about marketing, trust only X Factor. And for top-notch digital support, we've got Prime Media. And thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and follow us on our social media sites on your screen. And if you're interested, we're also inviting guests and sponsors to join us in celebrating Ilonggo culture and stories while we bring your brand closer to our community. This has been your Tita Claudette. Tito Mike. And your Manong RG, see you on our next episode of What's Up, Iloilo? What's up, mga Kasimanwa? What's up mga Kasimanwa? What's up mga Kasimanwa? I'm Claudette. I'm Tito Mike. I'm Manong RG Mark your calendars because every Saturday, We'll be dropping our podcast. we will be talking local stories trending issues Hidden gems and everything that makes Iloilo worth talking about. from dating issues to fun facts, local talents to timeless traditions. We've got it all. straight from the heart of the city of love. So don't miss it Tune in. Chill with us. and get ready to say, What's up, Iloilo? Iloilo?